So yan na, mga kaminions, may kita buligan nga fashion show. Adalay da aton barangay. Nangay kita nangay naka-class, di ba? Oh, di ba? Di ba? Nangay tayo. Yung ingredients nito, bitsin lang, tsaka asin. Yeah, masyadong bumubol yung nipples nito. Kung napapasin niya, shape na shape siya. Okay, so, ano pa yung hinihintay natin, di ba? Ang ganda-ganda ko naman.